Tuhat ka to. Awi kita ho. La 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 Pungut sinungit panjang sekali. Oke dah, tumpang ini. Ikaw gibal. Uli ni incin mapasok. Pasura pelombol sa mo rin. Pasura. Ano pasura pelombol sa mo? Bunalan ako. Ulang kong hinta ko. Bisang tao magtaymang magbunog na garasin. Tawan magtuloy. Hangpo pilak ini, dihil kagay paciramsit. Inlas ako naman kayo. Kawanin dua pilak. Yul mamarin walo pilak. Walo pilak ko kayo. Keren na. Siguro ang tanagan antara sa ulo. Gantay matulog. Wala na raw. Di bantari, di panjang gitu kayak mana panjang malu itu. Bini ba ko kayo mo? Pangitaan ko kayo mo. Onsa kan iruhit, iya pa sa si motol-motol do. Terus timbak intayal. Naulog pajambatan. Nakamanggol ino niya habatu. Oke. Kita untuk Pagkilamin, amo na yung tinimbag sintayal mo. Yatawa siya ka. Yatawa. Kakilahan na, kakilahan. Ikaw mo rin, ikaw mo. Basta timbak ko siya, timbak ko ng motor niya. How ni motor to? Sentimental siya, sentimental.
Masari na sila magpatago. Hindi na ko lapayan si kamera. Masunog yung kamera. Yes. Jaldi pawan Hiding mein pawan Kyun jaldi manu Ayan. Yan ba? Matunjano Okay. Basta. Pangitan ko kayo mo. Nabukay taong pa. Stop. Sukang ninat-cing-cing to. Okay. Lugay-lugay na isab. Lugay-lugay na rin niya siyang pareha pa ini may katsing-atsing ulo. Sa ako rin sumangbay kayo mo, ikaw mangalay. Ito. Ito. Tupag-tangan ko na, tupag-tangan. Tangan! Tupag-tangan. Meron na karumagin kayo ba na? Oh, tutok ka mga nakutan! Ada ito. Ada dito ko, dito ko. Ano? May masik mo? Ano music? Ating-ating. Kita ko
Akiring palawak ko ng isang bayan na kanto. Aha, baitanta ko at singat. Nagbak na na singat-sing. Di kayo sakyaw mata na to. Sabay ko na maghiwal, wag magsagbay, sabay ko maghiwal ba yan? Hindi, nagkati na. Iya. Ada aku mau. Alhamdulillah. Okay, nandiribiyang ng tawa ko sa mga larayang ba't kita rin magbuang masa tawa ko sa biyang mga kakampungan to hindi ito na huli ang dayang ba't kita rin magsama-sama makahampit sa palakalat iba. Nandiribiyang ng tawa ko mga lay tawa ko sa sabi inda di na kampung saga.
galing may galing, sintat ang may galing, may galing. Galing sa magaling, galing sa magaling, galing sa magaling. Mga kakampungan, unuging kalungan, ang kami halangan, ang kinakulo na intawanan, tawaran na magulo na, ay kumaglang-malang mo, kinigit ko ulawa, ang hibar, ang sarang ganda, langka, mula, ikang nagagagaga, ay kumaglang-malang mo, yan na yung pintakula, isikip matalima, alima na mahisingit, asal na kau iburit, sa matang mabuhan, di ka naway kay mo makalagi, babae ko iyuti ka na paghula na nakakiki at kahalang kalirana batin na maluman isang tingong nangaman lira at bulungan isang pamanga kampong ay kumatutong magmandong ka naman ay kumatutong ka naman kami makapatun isang tungaan doon magsahayalang itong pagkaumuyong ka na kami isang malaw nagkahalang kalirana ay kumaglang-malang hindi ka pagkayla, umulong kumatawa, kung maglang-malang kami makakisa, itago dyan, cinta ka na babae, kumamakita, alam mo anak artista, ikaw ang kapamata, lamusin mo na mula, pagmututan mo tiyara, ikaw ang tababasiki, pagkanto ko magkari, tiyasin minuwan, di ka na babae, kumabiyuti, alang kami lahat, ikaw, anuman ka naman kami makalaman, pahulaan na bangkok kukulang langong di ka tago imaksong ka iyak sampai kausok magkahalang na di ko siyang bungan hindi na pangalayan na ayaw magluman-luman magkabunan pagbayan hindi pa mo sayangan masayangan hindi pa mo yutan tagaba mo ikaw na wato pagmandang kandang di ako ikaw na ba hindi mo pagkalangan kaya mo malangan na ayaw maluman nakibutan yan mo na iamon ito at pangalayan na ilima mo sayangan ilima mo ayaw magpupupo ba matapos paminat mo nagkahan jaring tugi alikan daw lukunin tangan bansing kaibanan at tunag ng duruan ayaw magkalang-alang ba iwan ayaw maluman ayaw nagkaw siya pang may marayaw pamukong sa pagkikaw ba ilang kang mahutaw nagkahan yan na ba kaibanan mahinang panday ka unuin kalmanan puno pa ang tawaran yan na ikabantutan ay mula mamandang na mamandang kayo mo ayaw nagkaw magbubo ba ayaw nagkaw masumo yarirahi ama mo nagsasanday kayo mo di kami nagsaliyo ba ng paliyo ikaw ibansin ako kausip ka mo ako dito ba ng kayo mo kung tumagibuhi mo at tumaglungkot sa tuba ikaw na inaidol ko magkahan lang ka na. Okay, panggilan sa tulus niya special request. Okay, jadi biang nandok kay lorang pangharga sa blog taha pangantin, ama kunusip pangantin, ipapatawag papangalayon. Pangitaan ini yari mi mga tukang kamera pangitaan halaw si Dinyura yang simpagtiyaw si manap to. Hambog panong tumandang temangod. Bisan na kumanang karay rin. Bisan na kumanang karay, amani sa biya di kapunan, sa bablog na hadlaw ini hadom ini, pag bisa makakasinsidi, ang palong silito. Amnya tinamin subit at tumtumong sing. Tupag ini sabi na masin pangante!
tambay Kaya kapay-kapay Sambat sa mga bahay Piya simbog-simbog ka na maingat Panimay Alaom ramay-ramay At kung magpasok Antay ka naman sinak Sulay-sulay Ay kung magsipok-sipok Timbang sa katauso Asa kini maisog Sa pusong kinibado Okay, pagkilan sa terus niya, special request. Kaya kung ipapatawag ko nung wayroon na dugay, Iaya Jo. Nagtutugas siya rin dito pasal mala, magkukurot na mga, magkukurot jelly. Sige. Yan na!
nagmimimay-imay Ang anak ko ngayon sa pamatay Ikaw isla inimatiboy Yari ko na kayo sa pagpiyalabay Ayaw na kawawang susaan Ay dayang himalang pangilay Pagkabihin sa dulang magkasabay Okay. Itu na din lagu sebentar tadi. Buligaro, rancangan itu tadi dipersembahkan dari buntut ayam. Nah, pangalan niyo, nagpus kuno kita buntot ayam. Ilaw. Lagi ayah, magsugod. Karena na bisa hindi mapilakyan. Ang gatos natin kayo mo. Mulong to. Sakit sakit hawakan, sakit baran, sakit pinggang, batu karang. Semua boleh dapat. Inhal nga niya, akaday, kawantag dua. Bang dendi kaku, kak na kamu, kawantag upat. Kawantag dua. Kay kawan pila. Okay? Upat ini marayaw. Makalig ubo, makatambok, makusugin sa mga ta. Amin. Inong nakaw upat ini, ba't ko masamot, may nagmusog. Ay, ano yung pangalan mo rin? Tama ka mo, mamusig. Okay na, Ram. Ano ang pangalan mo? Okay. Palawakit yun. Tumtumaha. Sige. Ayaw na isra makalala Yagalaw na di malaga Isang sa dili mo di mapakasahan Kita na kau di sa pagpasulit nila Hindi ka na palawa, palawa na palawa Hindi ka na palawa, may palawa Sing ka na lalala, Baikan na kasitagat danan Lupa isa kang kumpulan Ay nagkawasalan ka lang Pagkani kinakadata Ikaw palawa, ikaw palawa Ikaw patubo, ay maluto Lalalilalilalilalilala Ay misuto Siya sa mga puto. Asisi ang may sambay. Sige! Hindi mo palawa. Hindi ka patulo. Ay okay, magsukol na. Interview ni Nando akong kuno permintaan. Papangalayon ko na lang yung buhok na tema mo doon. Ang mga nagsasarok. Alhamdulillah. Buhok ka na.
idol. Karigora. Alhamdulillah. Kamu, kamu mga lain? Meron. Kaya ganyan, manok ka bukod. Masih-masih ko kayang liyangan ayaw nagkapuntuda yang magsupaglungan mapangalay kayang masunandan yari na yang liyangan langan tayo'y ocho-ocho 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 ocho-ocho. Guys, bisa request kayo ni papatawag guro na dumaring kan. Na. Yoda.
Dol, magsukol na yan. Unong nga gatos, kapituan tagto, impansin na. Bon Jovi Panji dulu. Para sila. Nakapagsuko boss. Masisigang may isang may halika dyan. Sige na tayo. Halika ko. Oh, kena di Panjian. Panjian na ba siya tukar raja mapilakyan? Boss, magsukol boss. Si mga lima na mapagkagyan ng doon. Bang mga nasabdulan. Pagka masilitsik-litsik na magsukol boss. Panji dulu. Nah, iba bo, isa-isa na rakatuan. Bo, sarang yung biyagay mo na kawan na dyan ka na.
Daan
Isam, hikarwa, hisyo. Tawag ko ni sa Bena Group, kakapuan, uy naroon din kan, uto Ken. Ken. Banghawla, nagina nga karadyan, Coast Guard. Magtataga simperi, dumatong din ang mga taganak, yaw na sa Buanga. Ken, karga ano na. Okay. Andali, pangalan ni Ken ini, bye-bye. Magsabal ka mo rin ang mga idol ko. Mayroong dangdok tanong. Bye-bye. Ando, Ken. Tsukala lang doon laling. Waya mo taning kawan mo. Nagbuhan ay kaling sing kawan. Tsakal ko kayo nando, ni Maug na kabrang. Yan pa nagublot. Okay, buwan na magbalik. Ampay ka to. Okay, mantaribyo nito ako na sa Bena Group, Kaapuan. Kaapuan Group. Uy, narugayin din dyan ito, James. Oh, James. Oh, okay ba? Okay ba, okay? James. Kaya ka marang, maglami-lami kita niyo doon yan. Okay, yan na James. Ano idol? Okay. Yung pangalan siya ng mukbang din eh. Katawang siya, tabig ko palawa, tabig ko pa to, mga English, hap kanawan kayo, hap bibang kayo. Sige. Yes!
Kiri na Palawan, Palawan na Palawan, kiri na Palawan, lawat mo, sila la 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 la, sila la la la. Iba mo, iba na kung ikaw aking ikaw Siyan na! Piula sabon, piula gawon, piula karapon. Nyari ko na isabay ang sinamungan ay bangko isabin na ini pangalayan. Ayaw na ikaw sa palungan. Nyari ko na kayo mo bakyalang kalang. Ay kiyula angkan, ay kiyula gapang, ay kiyula katarang, batula buwakan. Lumalang, piula kabang, piula ulang, piula kang naman. Ayaw na ikaw sa bayan ini magawa. Gimana yan ikaw isabi na masusa. Ay bang kami karua ba ang ikirikisa. Ay tayo na kau indah olasa. Ay kulang kahawa, ay kulang isita, ay kulang kahangaran, batulang mata. Inangan ay naumbawa isarang sarang. Iban na isabarang inip diumusan. Ay tanto-tanto siya na imag number one. Ay tiyula kakang, ay tiyula ulang, ay tiyula nandamang yang ba't tiyula kakang. At ang nama, makapali, ibabay, beautiful lady, sindilan pa ama, magkatumari, pwede na kita, ama malapis, piula batri, piula siki, piula wani, piula nigi. Pangalay ikaw, indang sako. Ulog na isang dayang pagkagawahan mo. Ay kitaan na maisang lang ang mga tao. Ay nakagulati sa rinda inikayo mo. Ay tiyula ako, ay tiyula oo. Ay tiyula pinuturang, ba't tiyula ba oo? Sindilong tama, sentimental, malino ama, biyang sukal, mablod ama, biyabinigo, tuwara kita ama, insi masambay, piula kapay, piula pichay, piula kay gilas, piula nidal. Ikaw indah, ayaw na
isap na iniwan mo. Kusog-kusog asal ini dayang guwapo. Ay tiyula ako, ay tiyula ako, nahanda tiyula kayo ko, ay tiyula pa ako. Ayaw na kawa mo. Magluman. So, pagkamari, kayo magsisap tangan. Ang mga langalay, dudyang lingkatan. Wala na, tawaran. Tulak kami, tulak biyamban, tulak patulakan. Biyakaw lang sa mga. Ikaw isa ba na pasilanganan? Mga ikaw isa rin na iningkatan. Ay wayroon na may sandong sawayan. Pang siya isa gayang mahapangalayan. Tulang Pakistan, tulang iyakan, dan ba tulang inikan, tulang Manghod kayo. Piula lanso. ketua isap sayang ini dimakan.
panting manyumbang. Dari ko na isabihan. Enggak. Semua cuma ini wahana kamu cuma ini sembahyang ayo kamu cuma rumah kamu kamu susulnya bisa dua lima bisa sige ini lihat apa sambayang daya utuhnya ayah kamu cuma musuh ini makan bisa dua cuma kalau kau bisa pilih bilang pedang lain kau bisa jual bisa dua tuh lama kita rumah baru sige ini mga dalamu ayaw na ko na mag-utumayin isi ba puso ako matututo na ini pahulo-hulo bisa dua pati mo Oke, sini. Bisa
subay ka po na anak simbang saka. Ang mataoging magsasambay. Ang mata bago biya kanirama. At susungon adlaw, inganti simba kamo. Bang kami way na, kamo na. Sulay-sulay ang iligaw hanggang nagpupunod si Tulama hindi na mahihira happy, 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 Umalalay sa biso. Ayaw na ka sa mga baso mo bisa. Yan na isa mo ang kainan mo. Ay naman di man di na isang sukay. Ay babrat pati pati papiya piya. Ay babrat pati pati piya piya. Ay babrat papiya piya piya piya.
tabang kami sa buhay na ini makakita. Yan na subukan mga lahi idol, si Pilipinas niyo sula, umusubol-subol. Ipulod